Yo, what's up sa inyo mga kabasketboleros? Ako nga po pala si Jerome Julius Cabanyero, 18 years old, 5'11", 5'10". Playing position ko ay point guard or shooting guard. Ako pala ay nag-aaral sa University of Luzon at nakatira dito sa Santa Maria, San Jacinto, Pangasinan. And you're watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Yo! What's up sa inyo mga kabasketboleros? Babalik muli si Sir Pidong para ating kilalanin ang 18-year-old point guard from San Jacinto, Pangasinan na si Jerome Julius Cabanyero. Start ang pag-basketball ko simula nung grade 6 ata ako nun. Pero di ko alam kasi simula nung nakita ko nag-basketball yung airpods ko, dun ko siya nahiligan yung basketball kasi talagang parang gusto ko ituloy yung journey na hindi na-play ng dati ko na kahirap ng buhay. Kaya yun, simula nung nagawa naman kami ng mga kuya ko, Kuya JJ, Kuya Junix. Doon talaga nagsimula yun na hindi talaga ako nagpapatalo. Iiyak ako kapag ayaw nila ako pabawiin. Pag natatalo, iniiyakan ko yun. Talagang inaaway ko sila pag ayaw nila ako pabawiin. Pag sinadalo nila ako. Yun, doon nagsimula yun din. Naging varsity ako sa Nuestra Señora. Doon hanggang lumalim ng paglalaro ko ng basketball. Sinuwan ako ng tatay ko. Then, yun, napunta na ako dito sa Pangasinan. Nakapaglaro ko ng R1A, thank God kasi achievements yun. Talagang napakaganda nun yun. Simula nun talagang nahilig ko ng basketball. Yung tinuruan ako ng tatay ko. Nakakapanood ako ng mga naglalaro sa amin kasi tapat lang namin yung court. Kaya talagang naging puso ko yung basketball. Talagang gusto ko siya i-puso sa pangarap ko talaga siya. Gusto ko siyang makuha soon. Pagtsatsagaan ko yun. Nagsimula ang basketball na nakukuhan. Patuloy pang nangangarap, patuloy pang pagtsatsagaan ng pangarap ko, patuloy ko pang paghihirapan ng pangarap na ito kasi ito talaga yung pangarap ko simula bata. Kaya yun, doon nagsimula yung paglalaro ko ng basketball. Thank you po.
marami akong memorable na hindi ko makakalimutan sa paglalaro ko. Siyempre, unang-una yung nakakalaro ko pa yung tatay ko, naabutan ko siya na makalaro sa loob ng court. And then, yung siguro yung naging varsity player ako kasi dun talaga nagsimula lahat ng pagbabasketball ko. Siyempre, kung hindi ako nag-varsity, wala siguro hindi ko na yun. Kaya yun ang pinaka-memorable sa akin na hindi ko makakalimutan. Nakalaro ko airpods court. Yung naging varsity ako nung bata pa lang ako. Grade 6 ata yun. Grade 6. Yun. Athlete. Pag ito ay naririnig ko o narinig nyo, isipin nyo talaga napakahirap maging athlete, lalong lalo na kapag binabalanse mo bonding sa family and then yung school, yung kagustuhan mong gawin sa buhay mo, tapos training. Napakahirap talaga. Kailangan mo talaga i-sacrifice yung oras mo na kung may gusto kang gawin sa isang bagay sa buhay mo ay hindi mo minsan magagawa kasi may training, hindi ka pwedeng lumipan ng training. Then, siyempre, bago ako mag-training, school, kaya napakahirap na maging atleta. And then, bakit naging mahalaga ang pagiging atleta? Siyempre, ito ay kung nasa puso mo, talagang napakahalaga na itong salitang atleta na to. And then, siyempre, minsan, pag atleta ka, nakakuha ka ng scholarship, and yun, hindi na nakakagastos yung mga magulang mo sa'yo, nakakatulong ka sa kanila sa pamamagitan ng pagiging athlete. Kaya napakahalaga na ito. Athlete na ito, napakahalagang salita sa akin para na ito. So yun yung sagot ko sa question number 4. Campeonato. Ito ang pinaka gustong makuha lahat ng mga teams, mga players sa basketball. Yun, ang pumapasok talaga sa akin at ang nagiging opinion ko bilang atleta sa pagkakakampiyon ay napakahalaga. Ito yung masayang times pag ikaw naging player, kasi once na nag-champion ka, lahat ng sacrifices mo, lahat ng hirap mo talagang magbubungay. Napakasaya mo, sobra hindi mo maipapaliwanag yung saya mo pag nag-champion ka. Talagang yung dugo, pawis, yung hirap mo sa pagte-training, sa pagbabalanse ng mga gusto mo, sa mga pag-aaral, yung mga pag-sacrifice ng mga gusto mong gawin pero hindi mo magawa kasi may training. Tapos yung hirap mo sa paglalaro, yung pagod mo, yung pawis mo, napakahirap eh. Kaya pag naging ganito ka, naging champion ka, napakasaya mo. Ito yung pinakamasayang moment sa mga player na pag nag-champion sila, talagang iyak, tuwa, talagang nandun lahat eh. Kaya ito talaga ang pinaka gusto kong mangyari, pinaka gusto kong makuha sa buhay ko. Pero nakuha ko naman na, pero gusto ko pa ng mas marami kasi sobrang saya talaga. Worth it, kumbaga, lahat. Kaya yun ang masasabi ko. And then thank you sa inyong lahat. Thank you sa lahat na sumusuporta. Sir Pidong, Joshua, salamat sa'yo sa opportunity na to. Ay tuloy nyo lang ang pangarap at sipag at tiyaga lang ang katapat lahat ng pangarap. And then yun, pagbigihan nyo lang,
pagbutihan, tiwala sa sarili, sa Diyos, disiplina sa katawan. Then, ialay mo lang lahat ng pangarap mo sa Diyos. And then, promise ko sa'yo, 101%, sasamahan ka ng Diyos at hindi ka iiwan sa iyong pangarap. Yun lang, lahat ng mga achievements mo, ibigay mo sa Panginoon. Ialay mo lahat sa Panginoon ng makukuha mong mga achievements and mga papuri sa'yo. Itaas mo lahat sa Panginoon. Sasamahan ka ng Panginoon simula hanggang dulo. Yun lang. Salamat sa lahat-lahat. So ayun mga kabasketboleros, nakilala na natin ang 18-year-old point guard from San Jacinto, Pangasinan na si Jerome Julius Cabanyero.